Sadyang mahiwaga ang mundo. Marami itong sikretong itinatago at madalas ay hindi kayang tanggapin ng tao, lalong-lalo na kung hindi naman sila ang nakakaranas at nakakakita ng mga kababalaghang ito. Papaano kung sasabihin kong totoo ang aswang? Maniniwala ka ba? O isa ka sa mga taong pinaninindigan ang kawikaang siyang nakakita, siyang maniniwala? Pero ito talaga ay totoo. May mga uri ng nilalang sa mundo na mas higit na malakas kaysa sa tao. Mga nag-aanyong tao sa umaga at nakikihalubilo pero nagpapalit ng anyo bilang isang malaking aso, mabangis na baboy o ibon sa gabi para makapanakit o makapatay ng tao. Taong 1986 sa isang baryo sa Antique, naganap ang aking kwento, Kuya Bari. Ako nga po pala si Tirso. Isa kami sa pinakamayamang pamilya sa aming lugar. Hindi iyon makipagkakaila dahil malawak ang aming bakuran na napalilibutan ng matataas na pader. Gawa rin sa bato at malalapad na tabla ang bahay naman namin. Ang mga bintana ay gawa sa maputing kapis. Mayroon din itong second floor. Kasama ko sa bahay si nanay, si tatay at si lola. Bagamat napalilibutan ng bakod ang bahay, ay hindi naging hadlang ito para dumugin kami ng tao, lalo na kapag araw ng linggo. Sa kadahilanang isang doktor ang aking ama, at tuwing linggo kapag wala siyang duty sa ospital ay bukas po ang aming tahanan upang sa libreng konsultasyon at sa gamot. Ginagawa po ito ni ama na walang hinihinging kapalit. Pasasalamat daw ito sa lumikha para sa lahat ng mga blessings na ibinibigay nito sa aming pamilya. Kaya naman nagigiliw ang mga tao sa amin. Maraming nagpapasalamat, lalo na yung mga naililigtas ni ama mula sa bingit ng kamatayan. Ganoon din ang pakikisama ng mga tao kay Lola Pasita. Mabait, maalalahanin at matulungin din siya sa kapwa. Siya ang tinatawag na Lola Santa sa aming lugar dahil tuwing sumasapit po ang Pasko o pista ay namimigay siya ng mga regalo sa mga bata. Kung kaya naman maraming nagmamahal po sa lola. Kaya nga siguro siya binibiyayaan ng may kapal ng patuloy na kalakasan at kasiglahan dahil sa pagiging positibo sa buhay. Matanda na rin po kasi si lola at may sakit sa puso pang iniinda. Kapag ka inaatake si lola ng kanyang sakit ay marami ang agad na sumasaklolo sa amin at mabilis namin siyang naisusugod sa ospital kapag ka kinakailangan at emergency na. Minsan kasi kapag ka sinusumpong siya ng sakit niya ay madalas na simptomas ang mabilis na pintig ng puso at para siyang nalulunod sa hangin kaya nahihirapan siyang huminga. Madalas din ay nagmamanas ang kanyang paa, nahihilo at lumolobo ang kanyang tiyan. Ngunit sa awa naman ng Diyos, nalalampasan ito palagi ni Lola. Ito po siguro yung sinasabi na miracle of prayers kasi alam ko maraming nagdadasal palagi para sa agarang paggaling ni Lola. Bagamat may sakit sa puso ay masigla pa rin naman si Lola at mayroon siyang isang hilig, ang mamasyal at makipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Hinahayaan lamang siya ni nanay kasi daw mabuti raw iyon at naeersisyo ang matanda. Isa pa sa mga paborito niyang puntahan ay ang lugar ni Lolo Anacleto. Malapit na magkaibigan si Lolo Anacleto at si Lola. Sabi nga ni tatay, mula daw nung mga bata sila ay mag-best friend na. Nakatutuwa ngang isipin na hanggang sa kanilang pagtanda ay hindi kailanman nawala ang pagkakaibigang iyon na isa sa pinangarap kong matagpuan din
balang araw. Yung tulad nila na nagdadamayan at nagtutulungan, lalong-lalo na sa mga oras na kailangan nila ang isa't isa. Kuya Bari, si Lolo Anacleto ay isang albularyo. Magaling din siyang manggamot. Sa katunayan nga, mas pinapanigan pa ni Lola ang panggagamot ni Lolo Anacleto kaysa sa kanyang anak. Patwira ni Lola palagi, maluluto raw ang mga lamang loob niya sa mga synthetic na gamot na siyang ipinaiinom ni tatay sa kanya bilang maintenance. Alam ko, minsan lumiliban si Lola sa pag-inom ng gamot at ang iniinom nito ay ang herbal na payo ng kaibigan niya. Karamihan sa kanyang mga pasyente ay iyong mga tinatanggihan na sa ospital dahil malala na o kaya naman ay hindi matukoy kung ano ang sakit na iniinda. Nalalaman niya ito sa pamamagitan ng pagtatawas. Karamihan sa mga nagagamot niya ay iyong mga nakulam o kaya ay mga naengkanto. Napapagaling naman niya ang mga tao, kaya kilala rin siya bilang isa sa pinakamahusay na albularyo sa buong bayan namin. At isa sa pinakasikat na nagamot niya ay ang isang babae na bagong sanib ng pagkaaswang. Matagal itong naging usap-usapan, hindi lang sa aming baryo kung hindi sa iba pang lugar ng Antique. Tuwing buwan ng Disyembre ay ginaganap ang pista sa aming lugar. Naging gawin na nga ni Lola ang maghanda ng pagkain at mga regalo sa araw-araw ng kapistahan. Kaya naman, besperas pa lamang sa gabi ay abala na kaming lahat. Si nanay sa pagluluto kasama ang nagboluntaryong tumulong na kabarangay namin. Ako naman ay sa pagbabalot ng mga laruan, candy at iba pang regalo. Ito ang pista na nagpapaalala sa unang Malayan settlement sa Pilipinas na pinamumunuan ng isang Datu Sumakwel. Taon-taon po ay may ginagawang pagsasadula ng di malilimutang kaganapang ito. Kaya naman ang mga Antiqueño, lalong-lalo na ang mga kabarangay namin na nasa malalayong lugar ay bumabalik pa para makiselebra. Marami ring mga dayo at lahat sila ay magiliw na tinatanggap ng aming baryo. Isa rin ito sa paboritong panoorin ni Lola, ang dula sa plaza. At pagkatapos ng palabas ay sila ang una niyang iniimbitahan kasama ang mga opisyal ng barangay na mananghalian o di kaya'y magmemeryenda sa aming tahanan. At sa taong iyon, labis ang pagkagiliw ni Lola sa isang babae na halos kaedad ko lamang, edad 18 o hanggang 20. Kasama siya sa mga nagpalabas. Ako man ay tila nabighani rin sa maamo niyang mukha. Siya raw ay si Estela. Mahaba ang kanyang buhok na nakalugay. Hanggang bewang niya ito, Kuya Bari. Bagsak na halos di kayang tangayin ng hangin. Malamlam din ang kanyang mga mata at talagang sobrang mapungay at parang nakakahipnotismo sa angkin nitong karikitan. Ang ganda niya, Kuya Bari, pero sa halos perpekto niyang anyo ay may napansin akong kakaiba sa mukha niya. Wala siyang philtrum o yung kanal sa pagitan ng ilong at bibig. Pero bagay naman sa kanya iyon, kaya binaliwala ko din. Pagkatapos ng palabas, inanyayahan na nga ang mga artista na kumain sa bahay. Sabay-sabay kaming nananghalian kasama ang iba pa naming kababaryo. Pagkatapos ay ipinalabas na sa bakuran ang lahat ng regalong ipamimigay sa mga tao. Naipon na nga ang mga bata at matatanda sa amin. Maaayos silang nakapila. Inanyayahan na rin ni Lola ang mga dayong bisita at sinabing mayroon din para sa kanila. Sobra akong nasisiyahan sa nakikita kong maaliwalas at masayang mukha ng lola ko
ng araw na iyon. At hindi maalis-alis ang nakapagkit ng ngiti sa kanyang mga labi. Mayroon ding ilan na nagbibigay kay Lola ng mga kapalit na regalo. Malugod naman niya itong tinatanggap lahat at labis na nagpapasalamat. Kabilang dito ang mga manok, kakanin, mga balabal, banig at iba pa. At isa sa labis na ikinatuwa ni Lola ay ang espasol na handog ng isa rin sa kaibigan niya na si Lola Mirasol. Alam kasi ni Lola na espesyal gumawa ng espasol ang matanda at sabi ni Lola, paborito raw niya ito. Agad niyang kinain ang espasol. Ang mga bisita rin naman ay nagregalo din naman ng mga tinapay na espesyal sa kanilang lugar. At sinang-ayunan naman ni Lola na totoo nga daw pala na espesyal ang dala ng mga ito dahil napakasarap ng tinapay na inihandog sa kanya. Inubos pa nga iyon ni Lola eh. Natapos ang pista. Pagod na pagod ang lahat. Pero bago kami magpahinga sa kani-kanyang silid, ay dumaan muna ako sa kwarto ni Lola. Naabutan ko siyang nagro-rosaryo. Lumapit ako at nakidasal na rin. Pagkatapos ay nagmano ako sa kanya at nagpaalam na. Nagtapos ang araw na iyon ng mapayapa. Ngunit kinabukasan ay hindi kaagad bumangon si Lola. Inutusan ako ni Nanay, nakatukoy na si Lola sa kanyang silid para ayaing kumain ng agahan. Pero walang sumagot sa bawat pagkatuko. Pinakinggan ko, tahimik ang loob ng silid ni Lola. Iniisip ko noon na baka napuyat si Lola o kaya ay sa labis na napagod kaya tulog pa ito. Bumalik naman ako kay Nanay at sinabi na walang sumasagot sa silid. Agad siyang sinilip ni Nanay. Nakasilip na rin ako dahil nag-alala kami na baka sinumpong ng sakit niya si Lola. Pero nakaupo siya sa ibabaw ng kama niya. Nakatulala at tila kay layo ng tinitingnan. Agad tinawag ni Nanay si Aling Celia para ihanda na lang ang agahan ni Lola at dalhin ito sa kanyang silid para doon na mag-agahan. Inisip kasi ni Nanay na baka sobrang napagod lang talaga kaya wala itong gana. Simula po ng araw na iyon, napansin ko ang unti-unting pagbabago ng aking Lola. Palagi siyang seryoso, palaging wala sa mood, masungit, naninigaw at hindi ko na siya nakikitang nakangiti. Napapadalas din ang pagsakit ng kanyang tiyan at parang palaging may kabag. Dinala namin siya sa ospital ayon sa payo ni Tatay dahil baka raw ulcer o kaya naman ay sinusumpong na naman ng heart enlargement. Ngunit wala namang nakitang kakaiba sa mga lab test niya. Wala siyang ulcer. Hindi rin naman siya nagdadayariya o iba pang sakit na konektado sa pananakit ng kanyang tiyan. Kaya ilang araw lang siya sa ospital ay nailabas na rin siya. Pagka-uwi ay nagsuka si Lola ng malapot na laway. Halos umabot yata ng kalahating metro ang laway niya pero hindi napuputol. Itinakbo ulit namin siya sa ospital pero tulad po ng dati ay walang makitang mali sa sistema ng kalusugan ng Lola ko. Maski si Tatay, hindi alam kung papaano gamutin ang kanyang ina. Nangayayat na si Lola. Ayaw na rin kumain at palaging nagkukulong sa silid niya. Sinilip ko siya minsan sa kanyang silid. Naaawa ako sa kanya dahil minsan malalim na ang gabi ay parang mailap sa kanya na makagawa ng tulog. Hindi siya dinadalaw ng antok. Nauulit ang pagsusukan niya ng laway. Labis na kaming nag-alala noon sa kanya. Hindi na namin talaga alam kung ano ang nangyayari.
Nagtatanong na rin ang mga tao kung bakit hindi na nila nakikita pa si Lola sa labas. Sabi na lang namin, mayroong sakit ang lola ko. Agad naman itong nabalitaan ni Lolo Anacleto. Dinalaw niya si Lola. Agad na bahala si Lolo nang makita ang kalagayan ng kaibigan niya. Naroon noon si tatay, kaya humingi siya ng permiso na kung pwede ba raw niyang subukan na alamin ang nangyayari. Nag-atubili pa noon ang matanda sa plano nito at parang nahihiya sa tatay kong doktor, ngunit hindi po tumanggi si tatay. Bagkus ay sinabi nitong balak daw niya talagang tawagin si Lolo Anacleto upang ipakonsulta ang kanyang nanay. Kasi raw, maski siya ay naguguluhan sa bagong sakit ni Lola. Agad nagpakuha ng isang planggana si Lolo at pinalagyan niya ito ng tubig. Tawas ang tawag niya sa gagawin niyang iyon. Paraan daw para malaman kung ano ang pinanggagalingan ng sakit ni Lola. Umusal siya ng dasal at sinindihan niya ang kandila. Unti-unting natutunaw ang kandila at pumapatak ito sa tubig na nasa planggana. At habang nangyayari po ito, habang natutunaw ang kandilang hawak niya, ay may nabubuong isang imahe sa tubig. Kinuha niya ito at itinapat sa liwanag. Napalata kaagad si Lolo Anacleto at napamura. Sabi niya ay totoo nga ang hinala niya. Niyanggaw daw ang lola ko. Nakita ko ang pagkunot ng noo ni tatay at parang hindi nauunawaan ang sinabing iyon ng matandang albularyo. Kaya ipinaliwanag ito ng matanda. Ang yanggaw ay isang paraan daw ng mga aswang para makapanghawa ng tao sa pagiging aswang nila. Ang mga pagkain daw ay kanilang nilalawayan, kaya sino mang makakain ng may laway ng aswang ay mahahawa ito. Agad ay para kaming natuliro sa mga sinabi ni Lolo. Ang pagkakaalam namin ay wala namang aswang sa aming baryo at wala naman rin sigurong mangangahas na gumawa noon kay Lola, lalo't mahal na mahal siya ng mga tao. Agad namang nanumbalik sa aming alaala ang katatapos lamang na pista. Alam ko, maraming pagkain din na natanggap ang lola ko at halos lahat ng iyon ay nakikain din naman kami. Pero bakit si Lola lamang ang nagkaganoon? Parang hindi kumbinsido ang tatay ko sa sinasabi ni Lolo Anacleto. Hindi naman kasi siya naniniwala sa mga ganitong kababalaghan, lalong-lalo na sa mga aswang at engkanto. Nabanggit ni Lolo na gusto niyang subukang gamutin si Lola para maagapan daw ang tuluyang pagkahawa nito sa pagiging isang aswang. Pero hindi po pumayag si tatay. Baka daw lalong makasama ito sa kalagayan ni Lola. Dahil doon ay walang nagawa si Lolo Anacleto. Ilang araw ang nagdaan ay lalong lumala si Lola. Malalim na ang kanyang mga mata at mas lalo pa siyang nangayayat. Wala na rin siyang ganang kumain pero biglang tila sumigla kapag kami dala-dala si nanay ng mga karne mula sa palengke. Ang bango-bango daw. Inaamoy-amoy pa nga niya ito at hindi mapakali sa kusina. Gustong-gusto niya ang dinuguan. Nagsabi pa nga siya kay nanay na wag daw itong lutuing mabuti dahil mas gusto raw niya ay medyo hilaw. Nabahala na tuloy si nanay sa mga inuugali ni Lola. Hindi na ito ang dating si Lola Pasita. Palaging hindi napapakali si Lola. Mayat maya nitong nilalapitan si nanay at hinihimas-himas nito ang kanyang tiyan. Araw ng Sabado. Nagpunta si Lolo Anacleto sa bahay. Wala noon si tatay at siya'y nasa duty. Agad siyang pinatuloy ni nanay at kinausap ito ng masinsinan.
Alam niyang wala daw siyang karapatan na saklawan ang pagiging anak ni tatay, pero labis na siyang nag-aalala sa kalagayan ni Lola. Inilihim namin ito kay tatay. Tuwing aalis si tatay ay pumupunta si Lolo Anacleto para bisitahin si Lola. Nakikita ko naman silang maayos na nag-uusap. Nangako ang matanda na pagagalingin niya si Lola, pero binigyan niya ng babala si nanay. Ingatan mo ang pagbubuntis mo, Gracia. Huwag na huwag mo na ulit ipahahawak ang tiyan mo sa iyong biyenan. Dahil doon, biglang namutla si nanay noon sa sinabi ni Lolo Anacleto. Paanong nalaman ng matanda na buntis siya? Gayong siya na may katawan ay naghihinala pa lamang na maaaring buntis siya dahil delay na ang kanyang kabuwanang dalaw. Kaya araw ng linggo ay agad na nagpasama siya kay tatay sa ospital para magpa-check up. Ginabi na sila noon. Ako na ang naging punong abala kasama si Aling Pilar sa pag-aasikaso sa mga pagkain at pangangailangan ni Lola. Madilim na ang paligid, maski 6:30 pa lamang ng gabi. Sinabi ni Aling Pilar na tawagin ko na raw si Lola para makapaghapunan na kami at kailangan daw niyang umuwi ng maaga sa kanila. Kung kaya tinawag ko na nga si Lola, pero wala siya sa silid niya. Hinanap ko siya sa buong kabahayan pero talagang hindi ko siya makita. Sinabi ko naman kaagad kay Aling Pilar na nawawala si Lola, kaya tumulong na rin siya sa paghahanap. Lumabas po ako ng bahay, Kuya Bari, pero sa pagkalabas kong iyon, agad kong napansin ang nakasusulasok na amoy. Napakabaho at nakakahilo ang amoy na iyon. Napatingin ako sa itaas ng puno ng mangga nang may marinig akong kaluskos na nagmumula roon. May nakita akong malaking ibon. Itim na itim ito na parang malaking uwak, pero may kakaiba sa itsura nito. Ang kanyang muka ay anyo ng isang tao na maitim. Nakatingin ito ng diretso sa akin. Grabe ang kaba ko ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Parang pakiramdam ko ay humihiwalay ang kaluluwa ko sa katawan ko dahil sa labis na pagkabigla at pagkatakot. Agad akong tumakbo ng mabilis pero hindi naman ako nakaalis sa kinatatayuan ko. Hanggang sa nadapa at gumapang na lamang ako ng dahan-dahan. Nanginginig ako noon, Kuya Bari. Hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko. Nang biglang merong mga kamay na pilit akong itinayo. Napasigaw ako ng pagkalakas-lakas at pilit humalagpos. Pero bigla niya akong sinaway. Si Lolo Anacleto pala ang naroon. Pinagpag ko ang narumihang kong damit at muling sinulyapan ang puno ng mangga. Wala na roon ang kinatatakutan kong nilalang. Agad akong niyakag ni Lolo sa loob ng bahay at tinanong kung ano raw ba ang ginagawa ko sa labas. Ikinuwento ko naman sa kanya ang aking nakita. Napansin ko ang biglang pamumutla niya at agad niyang hinanap si Lola. Sinabi kong nawawala po si Lola, Pasita ko. Agad niyang pinuntahan ang silid pero naroon na si Lola. Napansin kong may bit-bit na garapon ng lana si Lolo Anacleto. Sabi niya kay Lola ay kailangan niyang mainom iyon dahil gamot ito para mailabas ang ipinakain sa kanya. Ininom ito ni Lola at agad ay nagsuka ito ng nagsuka ng sobrang lapot na laway. Napansin namin ni Lolo na sa inilabas niya ay mayroong mga maliliit na balahibo. Agad itong sinuri ni Lolo Anacleto at hinawakan niya ang tiyan ni Lola. Agad humayaw si Lola nang dumampi ang kamay ng albularyo sa kanyang tiyan. Naku, hindi! Namisana ang ibong pispis sa kanyang tiyan, Tirso.
Napamaang ako sa tinurang iyon ng matandang albularyo. Tinanong ko siya kung ano iyon. Iyon ang ibinaon na itlog ng aswang sa tiyan ng lola mo, Tirso. Malamang ay napisa na ito. Kailangan na talaga nating agapan at maialis sa katawan ni Pasita ang ibong iyon dahil kapag ka nabuo ito at nagkaroon na ng pakpak ay tuluyan ng magiging aswang ang lola mo. Mas lalo po akong naguluhan, Kuya Bari, sa sinabi ni Lolo Anakleto. Si Lola ay magiging isang ganap na aswang. Agad kong naalala ang nakita kong nilalang sa puno ng mangga. Sinabi ko iyon kay Lolo at biglang napamura ang matanda. Oras na raw para kalabanin namin ang sumpa ng pagiging aswang. Agad umiyak si Lola nang marinig ang sinabi ng matalik niyang kaibigan. Ayaw daw niyang maging aswang at labis-labis ang pakiusap nito kay Lolo Anakleto na pagalingin siya. Nakiusap siyang itali siya nito agad-agad dahil hindi na raw niya alam kung kaya pa niyang kontrolin ang kanyang sarili para hindi makapanakit ng tao, lalong-lalo na ng mga mahal niya sa buhay. Gulong-guluman ako. Itinali namin si Lola Pasita at ito ang naabutan nila nanay at tatay. Labis silang nagulat sa nakita. Agad namang nagsalubong ang mga kilay ni Ama. Halatang ayaw niya ang kanyang nakikita. Nilapitan niya kaagad si Lola at kinalagan ito. Ngunit ayaw ni Lola. Nakikiusap siya. Nang malapit ng makalagan ay biglang sumuka na naman siya at tila nahihirapang huminga. Nag-alala kami pero si Lolo Anakleto ay hindi na rin nagpaawat. Ang sabi ay layuan daw namin si Lola. Ayaw daw niyang mapahamak ang kaibigan at ipaglalaban niya ito sa sumpa ng aswang. Binulyawan naman siya ni tatay at nakiusap na lumayas na dahil ayaw daw niyang makasakit ng tao. Ngunit humindi ang albularyo. Kailangan raw niyang talagang iligtas ang abuela ko. At hindi siya papaawat dahil nauubusan na raw kami ng oras. Ang ibong pispisat niya ni Lola ay unti-unti na raw nabubuo. Hindi na namin mapipigilan ang pagiging aswang nito kung wala pa siyang gagawing paraan. Biglang nagsalita si Lola. Hayaan daw namin si Lolo Anakleto sa mga gagawin nito at pilit niyang pinababalik ang tali sa kanyang katawan dahil kanina pa raw siya takam na takam sa sanggol na nasa sinapupunan ni nanay. Agad namang itinali ni Lolo Anakleto si Lola na noon ay unti-unti nang umiiba ang itsura. Nangitim na ang paligid ng kanyang mga mata at tumatalim-talim na rin ang kanyang mga titig. Hindi nakapagsalita si tatay sa kanyang mga nasaksihan. Inilabas ni Lolo Anakleto ang kanyang mutya at isinuot ito sa liig ni Lola. Agad, Kuya Bari, ay kumalat sa buong baryo ang sakit ni Lola dahil ang katulong namin ay ipinamalita pala ito. Napuno ng tao ang aming bakuran. Pinamunuan sila ng kapitan namin at mga tanod na siyang nagpapanatili sa kaayusan ng grupo. Dumungaw kami sa bintana ni tatay at nakita na nga namin sila na kumakaway pa. Ang sabi nila ay handa daw silang mag-alay ng dasal para sa ikagagaling ni Lola Pasita. Magbabantay daw sila sa amin at hinding-hindi daw iiwan si Lola bilang pagtanaw ng utang na loob sa lahat ng kabaitan nito na nagawa para sa kanila. Natuwa si Lolo Anakleto dahil isa raw sa pinakamabisang gamot sa Yanggaw ay ang pagdarasal. Muli, pinainom ng lana ang matanda at sinimulan niyang dasalan ang aking lola. Nagwawala na siya sa pananakit ng tiyan. Para siyang isang asong ulol na naglalaway at umaatungal.
At sa muling pag-inom ng langis ay ang huling pagsuka naman ni Lola. Lumabas mula sa kanyang bibig ang isang inakay ng ibong pispis. Napahit-hit ng sigarilyo si Lolo Anakleto nang makita iyon. Agad niya itong hinataw ng bitbit na tubo hanggang sa nawala na ito ng buhay dahil sa pagkakadurog. Agad niyang iniutos sa isa sa mga babae naming kababaryo na linisan at bihisan na si Lola dahil magaling na ito. Pagkaraan ng ilang sandali, bumaba si Lolo Anakleto at kinausap ang mga tao. Ako naman ay nakiusyoso at dumungaw sa bintana sa itaas. Nakiusap siya na mag-ingat daw ang lahat dahil tiyak niyang mayroong aswang na umaaligid-aligid sa aming baryo at hangad nito ang maminsala at manghawa. Kaya pinagsabihan niya kami na wag nang tatanggap ng pagkain mula sa hindi kakilalang tao, lalong-lalo na ang mga tinapay o kakanin dahil sa ganoong pagkain daw madaling ihalo ang laway ng aswang. Sa pagkakasabing iyon ni Lolo Anakleto ay isang sigaw ang narinig namin mula sa malayo. Kinilabutan ako ng sobra dahil muli ay napansin ko ang isang pamilyar na nilalang na nasa puno ng mangga na parang nagmamasid sa tao. Agad akong sumigaw na may aswang sa puno. Lumipad ang malaking ibon na iyon nang mapansing nasa kanya na ang atensyon ng mga tao. Hinabol ng mga tanod at ilang kalalakihan ang nilalang na iyon, ngunit hindi na nila naabutan at bigla na lamang daw nawala sa kanilang paningin. Doon ko napagtanto na hindi si Lola ang nakita kong aswang na nasa puno. Malamang ay nagmamasid ito at binabantayan lamang si Lola. Magmula noon, kapag may pista sa amin, ay hindi na kami nag-iimbita pa ng mga dayo. Si Lola ay nagdadala na lamang ng mga pangmeryenda sa bisita ng barangay at doon na lang nila pinagsasaluhan ang bigay nito. Wala na ring nagbibigay ng pagkain kay Lola. Mga halamang namumulaklak at mga hayop na buhay na lamang ang kanilang ibinibigay bilang tulong sa mga lulutuing handa para sa pista. Lumipas ang maraming taon. Sa ngayon po, Kuya Bari, wala na po si Lola. Dahil sa nangyari sa kanya noon ay nagsaliksik ako tungkol sa mga uri ng aswang at kung ano ang kakayahan nila at kung papaano sila nakikilala. Dahil sa paulit-ulit na pagbabagong anyo ng isang aswang ay nagkakaroon pala ito ng pagbabago sa mismong katawan. Hindi kayang dalhin ng hangin ang buhok nito. Ang aswang ay walang filtrum, palaging seryoso at hindi makatingin ng diretsyo. Isa lamang yan sa mga natatandaan kong may ganoong katangian noon. Walang iba kung hindi iyong dayong dalaga sa dula na nagbigay ng espesyal na tinapay kay Lola. Kung alam ko lang iyon noon, hindi sana nagkasakit si Lola at hindi niya naranasan ang sumpa ng pagkahawa. At ito naman po ang ating pangalawang kwento para sa araw na ito. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Nais ko lang po sanang magbahagi ng isang kwentong aswang sa inyong channel. Itong kwentong ito ay naging karanasan ng aking ama na tawagin na lang natin sa pangalang Rex. Siya nga pala, itago niyo na lang po ako sa pangalang Val. Ayon sa kwento ng aking ama, minsan daw sa kanilang baryo ay may isang dayo. Pamangkin iyon ng kanilang kabaryo na pinaghihinalaan ding isang aswang.
Tawagin na lang natin siya sa pangalang Peter. Alam mo, mabait naman pala yang si Peter eh. Sabi ni Carding na kaibigan ng aking ama. Papaano mo naman nasabi? Tanong naman ng aking ama. Napangiti si Carding ng mga panahong iyon. Kasi binigyan kasi niya kami kagabi ng dinuguan. Masarap ang pagkakaluto eh. Parang matagal niyang pinag-aralan ang pagdidinuguan. Ayon kay Carding, sa hindi malamang dahilan ng aking ama, nakaramdam siya ng pangingilabot. Parang maduduwal na siya, subalit pinigilan niya na lang ang kanyang sarili. Hindi ka ba natatakot sa kanya? Hindi ba't ang sabi-sabi aswang ang pamilya niya? Wika ng aking tatay. Napailing ang kaibigan ni tatay. Hindi naman. Basta nakasama mo siya. Tiyak na mawawari mong mabait nga siya. Sabi ni Carding. Hindi na lang nagsalita pa ang aking ama. Napatango na lang siya at saka nagpaalam na uuwi na siya. Habang naglalakad pa uwi, napapaisip si tatay. Paano kaya kung totoong aswang ang dayong iyon? Pilit niyang iwinawaglit sa kanyang isipan ang bagay na iyon. Isang beses, habang nagsisibak ng panggatong sa labas ng aming bahay, nakita niyang papadaan sa tapat nila ang lalaking iyon. Kung kaya, nagkunwari siyang hindi niya iyon nakita. Walang ano-ano. Tumigil ang lalaking iyon. Pare, libre ka ba mamayang gabi? Tanong niya sa aking ama. Dahan-dahang napatitig si tatay sa lalaki at saka napakunot noo. Tinanong naman siya kung bakit. Pare, kaarawan ko kasi ngayon at balak kong imbitahin ka para pumunta sa aming bahay. Binati siya ng aking ama at saka hindi na iyon tumanggi pa. Sige, pupunta ako mamaya. Kinakarding na lang ako dadaan mamaya. Sabi ni tatay. Napatango na lang si Peter sa kanya at saka nagpaalam ng uuwi. Noong wala na ang lalaki, napaisip ang aking ama. Paano kaya kung totoo talagang aswang ang lalaking iyon? Tanong niya sa kanyang sarili. Nakaramdam siya ng pangingilabot dahil doon. Pilit na lamang niyang iniwawaglit sa kanyang isipan ang bagay na iyon. Hindi ko dapat sirain ang kaarawan ng taong nag-iimbita sa akin at nakikipagkaibigan lang naman. Wika niya pa sa kanyang sarili. Agad na tinapos ng aking ama ang kanyang pagsisibak ng panggatong at saka nagpasyang ihanda na ang kanyang sarili. Naligo siya at saka nagbihis. Bala kasi niyang pumunta na lang sa kanyang kaibigan at saka hintay na lang iyon upang sabay silang pupunta sa bahay ni Peter. Noong naroroon na si tatay sa bahay ni Carding, hinintay niya iyon dahil napagkasunduan nilang mga 4:00 na lang ng hapon aalis at natulog na muna ang aking ama. Noong bandang 4:00 na nang magising si tatay, napailing pa siya noong mawari niyang nakabihis na si Carding ng mga sandaling iyon. Bago sila umalis, pinaalalahanan sila ng ina ni Carding na mag-iingat. Huwag na huwag kayong iinom sa baso ng Peter na iyan. Baka mahawa kayo, sabi niya sa amin. Naku naman inay, huwag naman kayong magsalita ng ganyan.
Wala naman pong patunay na aswang sila, hindi ba? Wika naman ni Karding. Napailing ang kanyang ina at saka sinabi pa niyang iba pa rin kung nag-iingat. Napatango na lang silang dalawang magkaibigan at saka nagpaalam ng aalis. Noong naglalakad na sila, napagkwentuhan nila si Peter. Sinabi ni Karding kay tatay na huwag na lamang intindihin pa ang panghuhusga ng ina niya sa dayo. Para sa kanya kasi, hindi raw aswang si Peter. Subalit, lingid sa kalaman ni Karding, kinakabahan na ang aking ama. Para kasing may kakaibang kutob siya tungkol sa dayo. Paglipas ng ilang minutong paglalakad, nakarating sila sa tapat ng bahay ni Peter. Unang titig pa lang doon ng aking ama, nakaramdam siya ng pangingilabot talaga. Luma na kasi talaga ang bahay at masukal pa ang paligid. Dahil natigilan sa paglalakad ng aking ama, nauna na si Karding sa kanya. Uy Karding, Rex, nandito na pala kayo. Tara, sa loob tayo ng bahay para makakain na kayo. Sabi ni Peter. Binati nila ang lalaki at saka pumasok na sa loob ng bahay nila Peter. Nakita nila roon si Mang Gaston na siyang pinaghihinalaang aswang. Kung kaya bahagyang natakot si tatay. Dumiretso na lang kayo sa kusina. Wala na namang ibang bisita maliban sa inyong dalawa. Wika ng mama. Napatango sa kanya sina tatay at saka sumabay na kay Peter sa pagpasok sa kusina. Pagdating nila roon, binigyan sila ni Peter ng pinggan. Hindi naman nag-atubili ang dalawa na abutin iyon at saka sinimula na ang kanilang pagkain. Habang pumipili ng mga kakainin, natuon ang atensyon ni tatay sa bopis. Napalunok siya ng kanyang laway dahil tila masarap iyon. Wow, mukhang masarap ito ah. Biglang natigilan ng aking ama. Naisip niya ang tungkol sa mga sabi-sabi tungkol kina Peter. Agad siyang nagkaroon ng kutob na ang putahing naisana niyang kainin ay mula sa lamang loob ng tao. Ano ba yan? Bakit ba itong naiisip ko? Napapailing ang aking ama ng mga panahong iyon. Ipinukol na lang niya ang kanyang atensyon sa iba pang pagkaing naroroon upang makasiguro. Mga gulay-gulay lang ang kinuha ng aking ama at saka kinain. Iniwasan niya ang mga karne na siyang pinagtataka ng dalawa niyang kasama sa kusina. Oo, bakit hindi mo tikman ang bopis na yan? Si Tio Gaston ang nagluto niyan. Tiyak na masasarapan ka, sabi ni Peter. Ay, kasi pre, hindi ako kumakain ng mga pagkain gawa sa mga bituka at saka lamang loob. Ewan ko ba, para kasi ako masusuka kapag natitikman ko yan eh. Pasensya na ha. Wika ng aking ama. Napatango na lang si Peter dahil sa tinuran ng aking ama. Sabi pa niyang padadalhan na lang daw siya ni tatay kapag uuwi na sila dahil wala namang bisita ang darating. Ayon pa kay Peter, baka raw gusto ni na Lola ang bopis na luto nila. Nagpasalamat naman ang aking ama sa lalaki. Pagkatapos nilang kumain, niyaya sila ni Peter na mag-inom. Hindi naman tumanggi si tatay at saka si Karding. Noong mga panahong iyon, naging pulutan nila ang bopis.
Subalit dahil hindi naman kumakain ng bopi si tatay, namulutan na lang siya ng sitsirya na nabibili sa tindahan. Makalipas ang ilang oras na pag-iinuman, naubos nila iyon. Ang akala ni tatay ay makakalimutan ng lalaki ang bopis. Laking gulat na lang niya noong padalhan sila ni Peter ng bopis na iyon bago umuwi. Noong papauwi na sila, ay nagpasalamat pa sila sa lalaki. Nagpasalamat din si Peter sa kanila at saka sinabihang mag-iingat sa daan. Pagkarating ni tatay sa kanilang bahay, agad niyang sinabihan si Lola na pinadalhan siya ni Peter ng bopis. Namulagat pa ang mga mata ng aking abuela noong makita niya iyon. Naku naman, bakit mo naman tinanggap ito? Baka mamaya bituka na pala ito ng tao, itong kakainin natin, sabi ni Lola. Nang mga panahong iyon, hindi na lang nagsalita pa ang aking ama. Nagpaalam siyang papasok siya sa kanyang silid dahil nakakaramdam na siya ng antok na dulot ng kanyang kalasingan. Napailing na lang ang aking lola sa kanya. Noong wala na si tatay, naisipan ni Lola na busisiing maigi ang bopis na ibinigay ng dayo sa aking ama. Bumaba ang aking lola sa kanilang bahay at saka kumuha ng bunga ng kalamansi sa likod bahay nila. Noong mga panahong iyon kasi, may kakaibang kutob na si Lola na hindi iyong simpleng bopis lang. Pagkabalik niya sa loob ng kanilang bahay, agad niyang kinuha ang kutsilyo upang hiwain ang nasabing bunga ng kalamansi. Naku po, sana hindi totoo kung anumang kutob ko, saad niya sa kanyang sarili. Walang pag-aalinlangan niyang pinigaan ng katas ng kalamansi ang bopis na ibinigay ni Peter kay tatay. Magiging panatag na sana si Lola dahil parang hindi naman nagbago ang anyo ng bopis. Subalit, laking gulat na lang niya nang makitang tila bumubula iyon. Kitang-kita niya kung papaano biglang nangitim ang pagkain. Munti ka na sanang mabitiwan iyon ng aking abuela, ngunit naisipan niyang tawagin si tatay. Rex, Rex! Tawag niya sa aking ama. Dahil sa lakas ng boses ni Lola, agad na naalipungatan ng aking ama. Napasapo pa iyon sa kanyang ulo dahil sobrang sakit noon. Agad na sinabi ni Lola ang tungkol sa bopis. Dahil doon, agad na bumangon si tatay at saka sumama kay Lola patungo sa kusina. Rex, tingnan mo ito. Inilapit ni Lola kay tatay ang bopis at agad na napaduwal ang aking ama. Dahil sobrang baho raw kasi iyon at parang nabubulok na laman. Tiningnan iyon ng aking ama at laking gulat na lang niya nang naging iba ang itsura ng bopis na dinala niya. Sinabi ni Lola na pinigaan niya iyon ng katas ng kalamansi, kung kaya napailing na lang ang aking ama. Sus Mariosep, aswang nga sila. Bulalas niya sa aking abuela. Noong mga panahong iyon, biglang naduwal si tatay. Nandiri raw siya at parang balak niyang isuka ang lahat ng kinain niya kina Peter. Agad namang dinala si tatay ng aking abuela sa isang kakilala nilang manggagamot. Mabuti raw ay naagapan nila si tatay. Dahil kaunting oras na lang daw ay malapit na raw siyang mayanggaw. Ayon sa aking ama, mayroon daw parang mga dinikdik na dahon
at ito'y inilagay sa tubig at may ibinulong daw ang albularyo doon sa kanya at ipinainom ang tubig. Maya-maya'y isinuka lahat ng aking ama ang lahat ng kanyang nakain mula sa bahay nila Mang Gaston. At ayon din sa manggagamot, kumpirmadong aswang nga daw ang pamilya nila Peter. Magmula po noon, umiwas na si tatay sa dayong iyon. Hindi rin daw nagtagal sa lugar nila iyon dahil bumalik din daw kaagad sa kanilang lugar at isinama na niya si Mang Gaston. Magmula po noon, Kuya Bari, ay naging aral na sa amin ang karanasang ito na minsang muntik na kaming mayanggaw dahil sa bopis ng dayo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po. Gumagalang Rex. At ito naman po ang ating pangatlong kwento. Mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Leo. Nakatira po dito sa isang bayan sa Bohol. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan nang minsan na kaming mapadpad sa tinatawag ng karamihang kuta ng mga aswang. Nangyari itong karanasan kong ito, dekada 70. At noong mga panahong iyon ay kasalukuyang kaming nagpaplano ng aking pinsan na si Istong. Istong, bukas na bukas aakyat tayo ng bundok para mangaso nang sa ganoon ay may maibenta tayo tsaka para may pangulam na rin tayo. Anya ko sa aking pinsan. O sige insan, daanan mo na lang ako sa bahay bukas ng umaga. Tugon nito sa akin. Kinabukasan niya ay agad ko nang inihanda ang aming magagamit sa pangangaso. Habang nag-aayos ako ng gamit ay iniisip ko na kung saang bundok kami pupunta at kung saan kami maraming mahuhuli. Noong matapos na nga ako sa pag-aayos ay agad na akong lumakad patungo sa bahay nila Istong. Sakto naman ang dating ko kasi nakahanda na rin itong si Istong sa kanyang mga gagamitin. Insan, tara na, baka abutin tayo ng gabi sa bundok. Tawag ko sa kanya. Teka lang insan, saan bundok pala tayo aakyat ngayon? Tanong nito sa akin. Basta, sumunod ka lang sa akin mamaya. Tugon ko dito. Ang hindi alam ng pinsan ko na ang pupuntahan naming bundok ay ang pinagbabawal ng karamihang akyatin. Sabi-sabi kasi ng mga matatanda na marami na raw nawawalang tao sa bundok na iyon at marami ring umanong nakatirang aswang. Ngunit hindi naman ako naniniwala sa mga sabi-sabi kaya naisipan kong akyatin ang bundok na iyon. At ayun nga Kuya Bari, nagsimula na ang aming pag-akyat doon sa bundok na iyon. Ilang oras na rin ang aming nilakad, makarating lang sa bundok na pinagbabawal akyatin. Noong makarating na kami sa bukana ng bundok, ay may sumalubong sa aming mga kalalakihan. Saan kayo pupunta? Tanong ng lalaki sa amin. Mga pre, mga ngaso lang ho kami. Tugon ko sa tanong ng lalaki sa amin. Naku, kung may bala kayo rito, mas mabuti pang umuwi na lang kayo kesa naman sa hindi na kayo makauwi pa ng buhay sa mga pamilya nyo. Wika ng isang lalaki sa amin. Ganun ba? Teka, ano bang meron ho sa bundok na yan at ayaw nyo kaming paakyatin? Mga ngaso lang naman ho kami pagkat wala kaming mauulam sa aming bahay. Agad namang nagtanong itong si Istong nang sabay turo sa unahang bundok.
Hindi nyo ba alam ang bali-balita? Ang mga gustong mangaso dyan ay hindi na nakakababa pa ng buhay. Bigla-bigla na lang nawawala't hindi na nakakauwi sa kani-kanilang mga pamilya. Tugon ng lalaki kay Istong. Ganun po ba? Naku, insan, humanap lang tayo ng ibang bundok. Marami pa naman siguro tayong mahuhuli sa mga karatig bundok eh. Sambit sa akin ni Istong. Sige Istong, basta sumunod ka lang sa akin ha. Baka maligaw tayo eh. Anya ko kay Istong. Habang naglalakad kami ay naisipan kong umikot ng daanan sapagkat hindi naman nag-iikot ang mga nakabantay sa bukana. Noong makalayo na nga kami ay agad naman akong lumiko ng daanan upang makaakyat na kami sa bundok. Habang paakyat na kami ay may nakita na agad kaming mga maliliit na baboy ramo. Hoy insan, Istong, huwag ka munang manghuli dito ha. Baka kasi marinig tayo ng mga bantay. Lumayo muna tayo doon sa medyo malayo-layo para hindi tayo makita. Sambit ko sa kanya. Sige. Sana marami tayong mahuli para pwede nating ibenta yung iba. Tuwang-tuwang saad ni Insan. Oo, tama ka. Para naman may pambili tayo ng bigas. Anya ko pa. Noong makalayo-layo na kami ay agara naman kaming nakakita ng malaking baboy ramo. Noong makita ito ng pinsan ko ay agad naman itong binato ng sibat. Ngunit hindi iyon tinamaan. Kung kaya ako naman ang bumato at tinamaan iyon sa tagiliran. Kaagad naman iyon humiyaw ng malakas. Kung kaya kinabahan ako kasi yung hiyaw ng baboy ay parang hindi normal. Para bang hiyaw ng isang tao ang narinig namin ng pinsan ko. Kaya nag-alangan akong habulin ang baboy. Ngunit ang pinsang kong si Istong ay kumaripas agad ng takbo patungo sa tinamaang baboy ramo. Kaya agad naman akong napasunod sa kanya. Istong, teka lang. Tawag ko kay Istong. Hindi naman ako pinansin ng pinsan ko at tuloy-tuloy lang ito sa paghabol sa baboy. Kakahabol namin ay hindi na namin namalayang nakarating na pala kami sa isang baryo. Ang tansya ko po ay nasa gitna na kami ng bundok. Palinga-linga kaming dalawa ng pinsan ko, ngunit di na namin makita ang baboy kung saan nagtungo iyon. Maya-maya pa ay may nakita kaming mga tao. Nakatitig lang ang mga iyon sa amin nang walang galaw-galaw. Animoy mga puno. Dahil sa diretso lang ang mga tayo ng tao, kaya't kami nagulat. Nang bigla na lang may nagsalita sa likuran namin. Anong ginagawa niyo dito sa aming baryo? Tanong ng isang lalaki. Mawalang galang na po. Nangangaso lang po kami. Sagot ko sa lalaki. Ganun ba? Alam niyo ba kung anong lugar ang napasukan niyo? Garagal na tanong nito sa amin. Umiling naman ako at nagtanong ng, pasensya na po, bakit po ba? Anong lugar po ba itong napasukan namin? Maya-maya pa ay di na namin namalayan na napaikutan na pala kami ng mga tao at ang sasama ng mga titig nito sa amin. Habang kami namang dalawa ni Istong ay nanginginig na sa takot, naisipan ko naman na gumawa ng dahilan upang mawala ang atensyon ng mga tao sa amin. Naisip ko bigla na may hinahabol nga pala kaming baboy ramo
Kaya agad naman akong nagsabi ng, mawalang galang po ulit, may nakita po ba kayong baboy damo na may tama ng sibat sa tagiliran? Ano? Anong baboy? Natatawang sagot ng matandang lalaki sa akin. Oo manong, kasi po dito po tumakbo, dito po sa lugar niyo, yung hinahabol naming baboy ramo kanina, kaya po napadpad po kami dito. Kinakabahan kong sagot sa lalaki. Ganon ba? Hali kayo, sumunod kayo sa akin at ipakikita ko sa inyo ang baboy ramo na hinahabol niyo kanina. Agad namang kaming sumunod sa lalaki patungo sa kung saan doon sa isang bahay. Ayan, tignan niyong mabuti kung nandyan ba yung hinahanap niyong baboy. Kung sakaling nandyan, kunin niyo na hanggat may araw pa. Pero sa oras na mawala ang araw sa kalangitan, huwag na kayong umasang makakauwi pa kayo ng buhay sa mga pamilya niyo. Nakangising pahayag nito sa amin. Habang pinagmamasdan ko ang mga baboy sa likod ng bahay, ay may napansin akong isang baboy na may tumatagas na dugo sa tagiliran nito. Kung kaya, agad ko naman iyong itinuro sa lalaki. Pwede po bang makita yung baboy? Yun ho yung nasa bandang likuran? Sige lang. Sige, tingnan nyo. Bibigyan ko kayo ulit ng pagkakataon na makaalis na sa lugar na ito. Ngunit kung ako sa inyo, bibilisan ko na habang may araw pa. Wika ng lalaki sa amin. Nang tumingala ako sa langit, ay nakita kong mag-aalas 4 na pala ng hapon iyon. Kung kaya, agad ko namang sinabi ito sa aking pinsan. Stong, lapitan mo na yung baboy na may dugo dun sa tagiliran. Kunin na natin para makaalis na tayo dito sa lugar na ito. Habang kinukuha ni Stong ang baboy, ay nahirapan ito dahil sa laki ng baboy at sa lakas nito, kaya tinulungan ko na agad si Stong. Noong nakuha na namin ang baboy, ay agad naman akong kumuha ng kahoy upang isabit ang baboy sapagkat hindi ito kayang buhating mag-isa. Habang buhat-buhat namin ang baboy, ay agaran na kaming nagpaalam sa lalaki. Manong, maraming salamat po. Aalis na po kami. Pagpapaalam ko sa lalaki. Sa halip na sumagot ang lalaki, ay ngumiti lamang ito ng parang nakakaloko. Habang naglalakad na kami ng pinsan ko, ay pinakikiramdaman ko ang paligid kung may nakasunod ba sa amin. Stong, sandali lang, magpahinga muna tayo. Ang bigat nitong baboy na to. Pero alam mo, ang swerte natin dahil nakakuha tayo ng ganitong kalaking baboy. Wika ko pa sa pinsan ko. Habang nagpapahinga kami, ay napansin kong bakit parang ang bilis ng oras. At bigla kong naalala ang sinabi sa amin ng lalaki. Kung kaya agad ko namang sinabi ito kay Stong na, Stong, alam mo ba, napapansin kong parang ang bilis ng oras. Tingnan mo malapit nang magdilim. Tara na. Dapat talaga ay makalabas na tayo sa lugar na ito bago pa dumilim. Teka, Insan. Insan Leo, nakita mo ba yung itsura nila kanina? Tanong sa akin ni Stong. Napaisip naman ako kung bakit niya naitanong iyon sa akin. Stong, iwanan na natin itong baboy. Hindi na tayo aabot sa ibaba pag dinala pa natin ito.
Wika ko sa kanya. Ha? Ano? Bakit? Sayang naman to, tingnan mo, malaki pa naman itong nahuli natin. Panghihinayang na wika nito sa akin. Ay naku Istong, mamili ka. Iiwanan natin to o pareho tayong dalawang mamamatay dito sa bundok na ito. Kinakabahan kong sambit. Batid ko kasing tututuhanin ng lalaki ang sinabi niya kanina na hindi kami makalalabas ng buhay sa oras na abutan kami ng dilim. Pagkababa namin sa baboy ay agad kaming kumaripas na ng takbo pababa. Hindi na namin alintana ang mga tumutusok ng nakausling mga bato sa aming mga paa. Ang mahalaga ay makalabas kami ng buhay sa bundok na ito. Habang tumatakbo kami ay napansin kong may humahabol na sa aming 3 aso. Naku Istong, tingnan mo. Istong, bilisan mo na ang pagtakbo mo. Hinahabol tayo. Nagtataka kasi ako dahil hindi na sumasagot ang pinsan ko sa akin. Noong lingunin ko ito ay nakita kong wala na siya sa likuran ko. Kaya mas binilisan ko pa ang aking pagtakbo. Kahit ramdam ko na ang mga sugat ko sa aking paa, ay patuloy lang ako sa aking pagtakbo. Nang makarating na ako sa ibaba, ay agad akong tumakbo patungo sa mga nagbabantay sa lugar. Nang makita ko ang mga lalaki, ay agad akong humingi ng tulong sa kanila at sinabi ko ang nangyari sa amin ng pinsan ko. Naku naman, kayo talaga. Di ba't pinagsabihan ko na kayo na huwag kayong mangaso sa bundok na ito? Ngayon, nakita nyo na ang hinahanap nyo. Nasaan yung isa mong kasama? Tanong ng lalaki sa akin. Akmang sasagot na sana ako nang bigla kong naramdamang may kumakaripas ng takbo pababa at nagsisisigaw ng tulong. Noong lingunin ko iyon ay ang pinsan ko pala. Kaya naman napaluha na lamang ako sa pag-aakalang nakuha na ito ng mga aswang. Pagkalapit niya ay agaran niyang sinabi sa akin na natalisod pala siya. Kung kaya gumulong siya sa bangin. At ayon pa sa aking pinsan, ay mabuti na lang ay natalisod siya. Dahil kung hindi, ay muntika na daw siyang sakmalin noong 3 aso. Tanging yung kanyang pagkatisod ang nagligtas sa kanya, kaya't mabilis siyang gumulong pababa at nakawala sa bingit ng kamatayan. Halos tulala kaming dalawa nang makauwi na kami sa aming bahay. Hindi namin alam kung ano ang nangyari doon sa taas ng bundok at lahat ng nakita namin ay hindi na namin malilimutan pa. Lalong-lalo na ang mga itsura ng mga taong nakasalamuhan namin doon sa taas ng bundok. Magpasa hanggang ngayon Kuya Bari, ay hindi po namin malimutan talagang magpinsan na minsang nabingit ang aming buhay dahil lang sa pangangaso at hindi namin malilimutan na minsang pumasok kami sa kuta ng mga aswang. Hanggang dito na lang po Kuya Bari ang aking kwento. Maraming salamat po. Lubos na gumagalang, Leo. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.